Mayang hapon sa tanan. Amen. Sila isang akong lolo sa Negros. Ilonggo ako. Sa Negros daw, pag ngayo na katamuran, tapos hindi magsabat, asto akong daw na. Mayang hapon sa tanan. Adlok sila sing ano ni aswang. Okay? Muna, kinanglan yun nga pag ngayo ka katamuran, inalam kung bagyot mo. Kay basi maalanta nga aswang. Dali pa sa ligi pa kay laro. Lipay ko man nag-abot ko bisan pa sa inyong lugar. Tanaw na po ika-third nga Thanksgiving. Mutanas ako sa inyo. Kinsay first speaker ninyo sa first Thanksgiving? Pastor Chris. Kinsay kadua? June. Katulo ko. Ay, kaupat. Balaan nyo. Praise God. I know, isa ka pribiliyo na maimbitahan ka na mo-share, mo-speak sa maligini na okasyon. I think, kananta mag-agree na ang pinaka ginapreparahan yun gawa sa mga buluhaton sa simbahan, ministry. Kining event yun sa Thanksgiving. Amen. Sa mga born again, sa evangelical churches, ang Thanksgiving mo yung pinaka-special na event na ginahimo sa simbahan kada tuig. Kaya nga naman, hindi mo makita ang mga espesyal na mga itsura, espesyal na mga selina, espesyal na mga talento, espesyal na mga handa karon, bagoy na po. Diba? Espesyal na mga gift, mga offering. Iba nga adlaw, hindi mo na ma-expect. Sa Thanksgiving, espesyal yun ang ginahimo para sa Ginoo. Nga naman ganang Thanksgiving, espesyal man gid para sa mga Kristohanon. Tungod kay atong Diyos, ang ayan siya na i-treat nato ng espesyal. Ulay, amen? Amen! Espesyal ng Lord ay, hindi siya ordinary. Hindi siya ordinaryo. Espesyal siya. Muna kung doon na tayo, tagaan nga pinaka-the best sa atong kinabuhi. Ulay lain kung hindi ang atong buhi ng Diyos. Amen. Salamat mo karon nga hapon. Nakaabot ko din dapita. Salamat ko sa akong mga kauban mga pastor, especially sa akong mga mentor, mga maestro ko pa dati sa Bible School. Ang akong presidente, Sir Arnold. Ang pagkaroon, siya isa sa mga nag-mentor, bisan pa sa kuha, tungod kay lagi, ginaisip natin, kita nga mga pastor, bisan unsa kita kataas akong kaalam, kinahanglan ang kabalo kita mo respect sa mga head na to, sa mga gulang na sa ministry, dili gulang, yung mga dungan na sa ministry. Sir Chris, of course, uban na si DB, isa na sila ng mga maduulan ko, inikat ko sa sinsan. Mga kauban na mga pastor din, Pastor Duyan, Pastor Marasfil, mga pastor pa nga mga kauban ako sa IBC, kasi mga pastor man siguro na din ako nakaila, kauban ng mga grupo. Para sa akon, special din ang mga pastor, kay mga alagad na sa Ginoo. Praise God. Sabi ninyo, grasya sa Ginoo nga ito sa kaabot kami nga dapat kay layo ko itong among lugar. Ito yung ni Pastor Jo, na dito nakatudlo sila sa DBBS. Hindi na lang ko siya sa Pastor Jo. Gusto ka nga namang mag-ministry dito sa North Cotabato. Kaya actually, ang EBC nag-extend. I-extend natin sa North Cotabato o kita ang isa maging gamit sa Ginoo karon nga nag-pioneering sa North Cotabato. Praise God, kay to God be the glory. Aduna na kita yung mga na-open dito nga 5 ka-pioneering churches. 2 ka-established na simbahan. Tapos ang 2, maging house church pa siya. Medyo mayroon nga
Murag si Superman ta, pero dili na ko na ginahimo ka Superman o ginapabalo ko sa mga nakahambok sa uban nga Superman ka. Ginahimo ko lang kung saan ng buton si Ginoo. Kay magsimba mi sa main church, alas 6:30, tapos kami alas 8, mag-proceed kami dito sa kadawang nga church, may pioneering ko, 25 kilometers from Toel. Niya, kuwagi pa ng bukid, pero simentado siya. It takes about 30 to 40 minutes ang travel sa normal na dalagan. And pagkauman niya na, muli kayo mga launa, 2 hours, maniod to, prepare kami dito. Uli sa balay, mag-rest ka dali, kaya pagka alas 4, pareha karon alas 4, na ano ko'y kanang ministry gi-open sa sentro sa President Roas. Nga na kita ka konsigido nga mapadayon bisan pa ang buluhaton sa Ginoo under sa ngalan sa Evangelical Bible Church. So, bisan ko layo niya akong mga kauban, pero wala ko gibati nakaluya tungod kay akong gibati ang kadasig kalipay kay bisag layo ang imong mga kauban nga pastor, duol man ka sa Ginoo, nindot ra gyapon ang imong gibati. Amo na nga every time nga opportunity nga kadto sa sa Dinsan, hindi pa kay ko kay makita na kon na ako mga akong head, kauban ng mga pastor kay kanapang naagid ang ginatawag nga kabang kamingaw sa pagkipag-anay sa mga alagad sa Ginoo. Okay na ba nga sometimes hindi ko maka-straight og Cebuano kay gawas akong pakayunggo? Ilang? Siling nila, ang Ilonggo, kada tuwid na balik na sa Negros. Ilo-ilo, balo ka mga nag-uli na awan sa iya, kaya naman, nagalinyo na sa lisensya sapagkat tikalon. So, expect nyo karon kahapon nga may dala bukid nga tikal. Kung hindi tikal ka, tikal nga matakon. Damo kita sa, ako, na-use ko nga magwaling ang musina. Because, na-learn ko sa pulong si Ginoo, ngayon sa some serve the Lord with gladness. O na di ko gusto makita karon ngayon nag-move din. Kaya kung ay mag-move din karon, kung dagon po, bisan kung atuma kong wali, magundang ako kay nag-move man mo. Amen? Sabutan ta ba? Amen. Sabutan? Amen. Dapat malipayon ta. Amen. Hindi ta magseryos. Pero kung siling ko magseryos, sino sa po eh? Kaya naman, ang Thanksgiving, pagpasalamat, madapat malipayon ta. Patay din kami diwit ta. Pero siyempre, kung gusto ka sa presensya sa Ginoo, okay lang. May problema na mong hila. Basta, iman nilang. Hindi lang tama pareha, bisan pa sa akong lolo. Akong lolo, na manugan ng tsokolate. Miinom. Ang tsokolate, pag imo natin plahon, wala na nag-aso. Karon, wala sa kamalo, kamuna ng tsokolate, giinom niya golpeg. Pag inom niya kay puti kainin, mahuya man niya ilungad, kay basi kung kadawan siya. So, gintulo na ng niya, sa sobrang kainit na tulo ang iyang luha. Hindi pamangkot sa iyang apo, Lona, ano ka? Sila nga, dululuman ko lang sinula mo nga patay na. Pero ang tinuod, napilitan lang siya ng hibik tungkol kaysa kainit kaya ng tsagan. Kasi amo man nakaroon ka mo, mapilitan lang nakaroon sa upagapasang mga bagay tungkol kay kanapang gisugo lang po ni Pastor. But anyway, ang inyong tema naging hatag bisan pa sa hapon. Makita sa 2 Corinthians chapter 12 chapter 9 verse 12. Okay? Naguluhan o awas nga pagpasalamat. Untang na ako malandong ko ko awas. Lunggo man eh. Muli ako kasi awas. Basta kay i-claim mo gid na may lunggo din na ang awas. Okay, basta na siya ka-awas, sobra. Sa English, overflow. Mo man ang Pinoy. Kung Bisaya, Englishon. In English, Bisayon. So, awas, overflow. Paano magino?
Para dali naintindihan. So may mga itag-awas sa pagpasalamat, nagahinupra, naga-overflow na pagpasalamat sa Diyos. So muna itawag na awas. Huwag pasabot nga, wala lang siya level, ni sobra pa din siya. Nag-overflow. Huwag pasabot, naagoy dagahan. Huwag pasabot, nga ato na joy bugana. Di ba tamoy nga awas pagpasalamat kung wala'y pagbugana? Wala'y ginatawag na kanabang prosperity, wala'y mga panalangin sa Ginoo. Nagtuo po nga mo na inyong itima, kaya kamo nga naka-experience din nga simbahan, naka-experience mo o ginatawag na kanabang awas or kanabang overflow na pagpasalamat, overflow nga na-experience nga blessing sa Ginoo. So mga na ko sa linggo, may mutag overflow, awas, nag-aawas, okay, pagpasalamat, it is a thanks. Praise God. So, dili naton kanabang pagkuwaon ang ginatawag na kanabang word na thanks or thanksgiving, pagpasalamat. Amon ba kay dugay naman ko naka-observe sa mga thanksgiving, amon ko naka-experience ka mo, kung nakakita ka mo thanksgiving na fasting, wala pa no. Thanksgiving ba, may kaon? Kating na ka mo? Nag-thanksgiving sila, may handa. Kay fasting. Wala yun. Sir, wala ka sir, no? Wala ka rin. Wala siya nag-invite no? Tawag ng ito, kasi wala ka siya nag-invite no? Pero, katinoon lang yun. Do binuang man na ako, pero tinuon na ako ba? Huwag kita Thanksgiving nga nag-fasting. So, nung Thanksgiving, naagad ang ginatawag ng mga ebidensya. Kasi ang handa, ebidensya ina, nga adunay ginatawag ka kanabang blessing gikan sa Diyos. Muna adunay mga bugas, dunay mga gift dinhi, o sinunay, may mga saging, ano nang bro? May nom name? Washing. Ha? Dishwashing. So, sabi ko mainom. Mahayok, lagi ko isa. Okay. Kinesia, mga membro, mga Kristohanon, kinesia, ebidensya ini, nga sa sulod sa atong kasing-kasing, duna kitay, salamat, pagpasalamat. Kaya kung wala ang sama ni ini, meaning to say, nga wala yo'y ginatawag na kanabang rason o ebidensya, walay nakita, walay mga basta na ebidensya. Walay nakita nga ebidensya sa atoa nga ang nayan ng push sa imo bisan pa sa tawag ng pagpasalamat. Praise God. Kaya tanaw ko ba kung may orasan? Kay basi ko makabuhilo ko ni karon. Abot lang. Sugot baga mo nga abot ka alas 5. Oh. Okay. Pero sineng pa na ni Pastor Toto dito sa may kwan. Singa sili ko sa iya ni Pastor. Kanang signal nila ko ha. Lamos na. Kung sana pa oras. Silingin hindi ko Pastor. Kasi may istorya, abis nga ang pastor nagwali, nang nagatik-atik dito, nag-away siya asawa, karon kay ingon siya anak, ma, si Papa nagatik-atik na pastor dito. Ingon siya asawa, ito sa likod, ingon sa pastor, may igsoon, muundang na pa sa pagwali, kaya yawa may signal na. Siyon niya, di koy! Pasip na ingon ko ni Muro nga yawa may signal na. Kung tawagin siya ng signal, wa ko katang orasan, yabo, isa ka oras. Sarap ka oras. Alangan man, nga layo kaya akong gihalinan, mawalihon na ko di 30 minutos, may paindig lang ko di pahulihon. Ano na 30 minutos? Hindi na takatikas na eh. Anyway, tinod na na. Special na po din na time, pero of course, kamalo kami mga pastor na magtanaw po kami sa oras.
Kundi po dapat nga i-limit na lang natin dira sa nga tawag na kay 10 minutos, 30 minutos. Kasi kung baga pa, isuliton na ito ng panahon. Anyway, kanadriman mo, ako layo ako. Kaya siguro ulit ako sigaw. Nahilagan pa mo obligasyon. Isang pa. You know, kita kanan, tugad kita glory. Kamu dali sa dinsan, praise God kayo, nanikamot mo makapainirin sa mga nasimbahan. Lamat sa Ginoo tungod kay naman pasudyong igasahan nga magpainirin sa pasudyong. Kami, gigasahan din sa Ginoo magpainirin sa bukid. Kaya sa tinuod na akong heart bukid dito. Once in my life, naging opportunity na diri unta ko sa jinsan. Diri unta ko sa jinsan mga ninyo. Diri ko sa jinsan mga ministry. Kaya naman, dugay ko nakasosyo kay Nanay Jimena. So sila na kay Nanay Jimena. Dugay ko nakasosyo kay Nanay Jimena. O naramdaman ko, murag ako unta ang mupuni sa iya. Kaya naman, naguyak pa na ang iyang apo. O, praise God. Masawa rin na itong apuhan niya to. Pero ang Ginoo ingon, balik ka. Balik ka kay may saad ka sa imong lugar, sa imong pamilya nga mamastor ka tungod sa imong pamilya. So, kasagi mo sa Ginoo, nagka-conflict ko sa akong uyaw. Kaya naman, imbes ka isara na duwa. Kung tuhod na duwa, nagproblema kung kung sa'yo akong pilion sa ila. Kaya isa, aggressive ka isa, nag-imin nyo na. Ang isa, yung kusipos lang, yan to po si Arnold. Kaya ingon pa ni Dondon, niya, paano advice ka si Arnold, kaysa una si Arnold, sunsutiro na, palikiro na. Amo ka, sunsutiro na. So, ito, si Arnold. Sir, tuhan mo, sir. Layak advice ka, sir. Sir, ano mo, ano mo, now, kasabay, sinay ko muna ako sitwasyon niya. Kung kinsay gipitik, sino kasing kasi, mga ko yung pilihan. Pero wag ko natuman sa iyang advice. Kaya naman, silang duwa, wag ako gipili. Gipili ko, mabalik sa among lugar, kaya dito ko nag-ministry. Buto dito ko naman ninyo. Dito ko nakita akong partner. So, I enjoy sa pag-ministry sa kabutiran. Nga naman, kaya kung di ka na kabibutang haom dira sa bulaton sa Diyos, kag iserve mo lang ginang Ginoo, nga walay pagreklamo, maigsuon ang Diyos. Maayog yun nga mutagbo bisan pa sa tanan natong mga panginahanglan. Salamat sa Ginoo ang pastor, ingon pa nila, way kwarta, way sweldo. Pero salamat sa akong mga kauban, mga pastor. Kaya hindi mga pastor nga akong na makita sa St. Arnold's Ministries sa kapatapos League College. Grasya sa Ginoo. Ang isa na mong anak ang kauban na karoon, graduate na sa education. Nag-take na sa board, pero pa December, mo resulta. Grasya sa Ginoo na maigsoon. Nadili ginapuyan sa Ginoo mga pastor. Na naay mga anak, mga ngayong professional. Praise God. Ang akong ikadawang anak, third year kami sa pharmacist. Medyo kurumbaan. Ginapulbaan kami ni Mrs. Pero saling naging sa Ginoo kay ang iyang isulti is mag-proceed sa medicine. Gikulbaan ko sa gasto. Pero nalipay ko, kaya naman, mabot ang panahon, doon na tayo madumagat na, doon ay doktor na membro sa ABC. Na kung doon na ba mga problema, mga balatian, hallelujah! Praise God, pasalit ko sa inyo. May bayad na ko. Mao gina-design na ko nga makatabang sa mga Kristohanon. Kay dagga mga Kristohanon, mga di ka madto ospital kay di tungod kay kana mahadlok sa balatian, mahadlok sa bayranon. Daghang nga mga Kristohanon ngayon ako ang ayang tabangan. Salamat sa Ginoo. So mo na nga dili gid naton kung baga pa ang ginabuhi sa pastor, grasya gid sa Ginoo nga ang Diyos iya gyud ginatuman bisan pa ang iyang mga saad. Now, awas sa pagpasalamat. Ingon ni Paul, basahan natin ang 2 Corinthians. Sige ina,
Way hangin. Karon may hangin nagapalit-palit naman. Okay. 2 Corinthians, basahon natin rin sa my verse 10. Now, He will supply seed to the sower and bread for food, will also supply and increase your store of seed and will enlarge the harvest of your righteousness. You will be made rich in every way so that you can be generous on every occasion, and through us your generosity will result in thanksgiving. Verse 12. The service that you will perform is not only applying the needs of God's people, but it's also overflowing in many expression of thanks. Praise God. Daghan kayo na kanabang na misinterpret ining gisulat ni Paul. Kaya sa ganan sa mga churches, maunigin basihan bisan pa sa pagtudlo sa tithes and offering. Pero basahon niyo ni ang background alin sa chapter 8, this chapter 9, wala ini nagaisgot bisan pa sa tawag na tithes and offering. Nagaisgot ini maigsuon bisan pa sa tawag na bang paano maging hatagol. Paano support sa ministry? Kaya si Paul, grabe kayo sa na-proud, bisan pa sa mga taga-Corinthians, sa taga-Corinto. Ginihimo niya ni example na ito sa ibang ministry, kaya mga taga-Corinto, doon na sa attitude sa pagkamangihatagon. Umulingon ni Paul, nga ang Diyos naghatag og seed, naghatag, nag-supply sa mga kanang binhi, aron ningon niya, mo resulta dito sa ginatawag na pagpasalamat. Meaning, ang Diyos nga atong gi-celebrate, ang Diyos nga atong gipasalamatan karon, siya po ng Diyos nga naghatag ini sa atoa. O kita mao'y nagdawat niini, o ato ang gibalik sa iya, kay mamalay gusto sa Diyos, na kung tagaan na niya, mo balik ta sa iya. Kay siya man naghatag kinsa man diri sa ato. Nga mga ingon, Pastor, ako yung naghimo og kwarta. Una-una sila, hindi ikaw naghimo og kwarta, ang Bangko Sentral. Di ba? Kundi ang Bangko Sentral, gitagaan ng wisdom sa Ginoo ang mga authority, paano maghimo og kwarta. Pastor, ako yun ang naningkamot na nakauman og eskwela, nakatrabaho. Ako yun eh. Pero timani, kung tagaan niya sa Ginoo ka bugo, di ka kabalo magbasag sa ano mo ka eskwela, may alaapos na. Oh, ay, tungtong nyo, ako kay eskwela ko eskol, hindi ko kabalo mabasa English. Kung hindi ka kabalo mabasa English, hindi ka kabalo maintindi eh. Muna. Karon, sabi ninyo, grasya lagi sa Ginoo, pinabunagin ko. Ingon sa pastor, walay bugo sa tubangan sa Diyos. Tananta mga buray, giapilan begini niya. Tananta mga gwapa o mga gwapo. Naglingi ang isa sa niya, Lord, siya pastor, hindi niya ma-accept nga gwapo ni siya. Kaya sila niya, punting niya Panginoon. Ay ang ilong mula parwa, ang mata nagasiga. Para ba? Niya, way hipon. Sorry lang ilas mo wala hipon. Hallelujah. Sa tinuod lang, wala, bisag mo ingon ka pa na ikaw ang naningkamot, na maka-eskwela, makatapos hangtod ka makatrabaho, pinumdumi nga ang kaalam gikan sa Diyos. Amen. Na kung wala ka panalangin sa Ginoo may lawas, magsige man sa hospital. Kung sa uli mong pagtrabaho. Ang muling uban, naghinambog. Ako nagot ni. Salamat practice, supervisor na ka. Siyempre ako nagot ni. Muting hambuga. Bisag wakon ka silo. Waton kay ingon nga ako nagot ni. Kung sa kasing-kasing makita ni mga ang
ang action mo na mayon nga. I-interpret mo na mayon nga. Ako na ito. Wala kasing kasing puting gabi. Wala sa kay Balor. Nga kung ang Diyos, dili ko panalangin, nato og may lawas, di ka katrabaho kay Igsoon. Wa yun ta katubangan sa Ginoo. Amo na nga, ingon ni Paul, tanan gikan sa Diyos. Gi-explain ni Paul din ang pagkamanggihatagol. That's why kung mabuntag, dunay mga attitude nga dapat magkaroon kita. Bisan pa sa atong kinabuhi isip, mga Kristohanon, kana bang attitude nga mabatunan naton? Attitude nga magkaroon ang kada isa sa aton. Praise God. Ang unang attitude na ison, ang una na dapat maging naakitan. Number one, we should learn to be grateful. Kinahanglan nga magkaon kita nga mapasalamaton sa Diyos. Dahil tao, porti ka reklamador, di karir, hindi ang pagkareklamador. Pag mataya sa buntag, likamo na siya. Likamo na siya. Kung direct siya, o palay sa basakan, maulan. Ang mga kada tanong niya, maulan. Mag-harvest po, maulan. Oo. Kung na nga mga tao siya, wag kasabay mag-direct, wag kasabay mag-panik, ang ano man, ulalong yung kasi ng tao. Puro reklamo ang madunggan mo siya. Abin naman yung soon, dito ko na-learn, ang mga tao reklamador, dali lang nakakita kay Lord. Kaya naman, namatay siya early sa iyang kinabuhi. Dahil ko nakita mga reklamador, di ka malo magpasalamat sa Ginoo. Bantay nagsakay, may gisakay ko ka estudyante sa Multicam. Madulong sa eskwela, nakikita ni Jesus. Lugay man kung kawalay sakay Multicam, di ba sakay na ako? Pagsakay, pag akong di sa eskwelahan, nagtala ako sa likod, wala na itong estudyante. Kaya pag akong tayo nilokso na. Imo na ako, kagwapo magtundo sa ginikanan. Ano man? Tabangan mo, hindi mo balikin pagpasalamat. Ikaw, you know, kaysa sakitan ka ba? Kana bang lainan ka? Nanay tao, tagaan mo, niya magmusin-musin ang mata? Yan mo lang, kayo mo nagamay naman eh. Di ba lang mo yun, pastor, salamat. Kaka-experience ka mo siya? Ka-experience ka mo? Nanakay gitagaan, heartily, pero wala man lang nagpasalamat sa imo. Ganahan kaliwat mo hatag. Ako sa inyo, kung ganahan ka mo, basta ako di ko yung ganahan. Paala ka muda. Hindi, dili ka ganahan mo maghatag. Inang tawhana, hindi man lang kami kabalong mo express ang pagpasalamat. Dagang Kristohanon, dagang receive sa Ginoo. Pero may iwan pala. Yung kadatimusin pala, namukuha mo naman. Ikaw, pagkuhaan na karoon kay naman ang sinang leader, okay, maghatag na taas ang tayo sa kopere mo ng tawa. Imbes nga, siya nga, ano man makuha mo na siya simba? Ikaw, pagkuhaan sila. Pabalik naman iso, pagkabati ko, ay sabi ko, punula ng tuloy ka mo, pastor. Bantay ko lang ito. Kusilong sa ika. Sang pulong sa Ginoo. Praise God. Kalim ko. Daw namin magtikal po ng daw. Okay. Now, example na ini. Ngayon ako nga po operator sa napapalaan sundan hindi sa Sir Krista. Sundan ini ang mo study, panahon ni Mampobi ba? Okay. Learn to be grateful. Luke chapter 17, verse 11 to 19. Kung kabasa ka mo sa Luke chapter 17, story ini, bisan pa sa napulo ka sa lahon. Giayos na ni Jesus along the way. Ingon ni Jesus, sige, kanto ka mo sa pare, dito ka mo magpa-approve kung ayaw na ba ka mo o hindi. So, kining napulo ka sa lahon, milakaw. Patulong sa pare, sa mga pare. Along the way, mabasa na din ha, nga na-notice nila na naayo sila sa ilang sanla. Unya, kining isa, may balik,
turn around. May balik. Dalagan dito kay Jesus. Unya, kining isa, may express of pagpasalamat. Pagkadungog ni Jesus, sila ni Jesus, di ba pulong ka mo? Siya diinom siya. Shopping. Di ba pulong ka mo? Diinom siya. Gimension pa ida sa Bible, may ini nga taon, Samaritanhon. And you know what? Kung Samaritanhon ka, isa ka ka-Samaritan, the most neglected people at that time. Kaya kini sila nga mga rasa, mga mix, Jews. Kaya hindi na ginagusto sa mga audio na magsagol imong rasa. Di ba na sa atong karon struggle na? Di ba? Siling pa sa isa ka, siling sa isa ka, buhay-buhay ng ligo ko sa iya. Pre, kung papiliin ka, sa grupo sa unggoy, ikaw ang daw tao. Kaya sa grupo sa tao, ikaw ang daw unggoy, diin ka. Magtay. Tupang na yun lang. Kinagpunahunagin ko ka mo. Sa grupo sa tao, ikaw ang itsura murag unggoy. Pero sa grupo sa unggoy, ikaw ang daw tao. Wala ko katupag ba na hunagin ko kasi na ko. Bukat ko tupag ba? Kamu sa inyong tupag. Ingon ako, dito na lang ko sa unggoy na daw tao. Kaya sa tao, murag unggoy. You know, sometimes may son, na ay mga tao nga, dili makarecognize sa kaayaw ang ginhimo sa Diyos. Kaya ang ila naging ginahimo, ginatanaw, anong wala sila. Abay mo ang mga tao na ungrateful, kanunay mo tanaw sa mga butang na wala sila. Pero ang tao na masalamaton sa Ginoo, kanunay nagatanaw bisan ba sa Diyos. Okay, nga tao mapasalamaton sa Ginoo. Palakpakan ng Diyos. Ang tao nga mapasalamaton sa Ginoo, ang iya kanunay ginahimo, mao ang pag-appreciate bisag pa mga pangit nga sitwasyon. Unang indunggan nimo mga Kristohanon grabe nga agian. Pero ang mabati niyo sa ilaha, salamat Lord. Salamat Ginoo. Di ka kabati sa mga tinuod ng mga Kristohanon na nagsigil reklamo. Kung doon na reklamador din hindi mo katapad, singa na nga, hindi na mo yung reklamador. Sige, hindi na kita mo katapad. Liwata, bangkota siya, reklamador ka? Hindi na po yung mareklamo. Ano ba pagbatata sa buntag? Sinudri, ano ba? You spend time thanking God. Amen. Mga nanay, pagdabog kitri sa inyo ba? Pagbata, diritso na mo sa may kusina. Tapos sana, ang layon kay mga bata ang eskwela. Unya, pagdi kayo suot, pagdi kayo ka ng close na Kristohanon. Maingon na yun sa mga anak. Oh, pugtaw na ka mo mga yawa. Wag yan po ng pugtaw. Ingon na po ng ginikanan. Oh, kaon na ka mo mga yawa. Sabi ninyo, may istorya ko sila sa inyo. Isang adlaw. Nagsiling ang yawa. Siling niya. I-assign ta kamo sa mga balay. Ikaw na demonyo ka, dito ka sa balay sa hindi. Ito wala kasimba. Tapos ikaw dito ka sa balay sa nagasimba. Siguro membro to sa membro yung masunod. Karon ging tagaan sang study sang yawa. After 3 months nagbalik sila. Pagbalik na igsuon katong yawa ka na assign dito sa balay sa unbeliever, 40 ng tambuka. Dako na kay tiyan. May puro. Katong sa balay sa Kristohanon, putok balat na. Nakabandage pa ang kabot. Siling ni Taning. Hoy, ikaw, sinya. Parang puti mo tambuka, pagikan mo. Hindi mo kayo katambok. Siling niya, hindi ka magtambok sa Ginoo, hindi ka magtumbok sa mangayawa kapag mata mo. Pag aga pa, singano ka na, oh, bangon na ka mo mangayawa. Oh, marinda na ka mo mangayawa. Oh, panyapon na ka mo mangayawa.
Ulit ka na, liyok yawa, tambok. Diyan ikaw, perfect mo maniwang, tapos damo ka sa mga bandis. Hindi kayo mo maniwang sa mga demonyo. Mahal na Satanas. Nga pagkalas 4 lang sa aga. Ang tagbalay na akong ginaistaran. Magsiling na nga, Hallelujah! Di na demon ko, manukso ko sa bintana. Makasunod po na adlaw. Alas press sa kagahon mo yung unang tabiya. In Jesus' name, bawa ka demonyo. Punggo ko sa sira. Pinamurag-muragan. Hindi ka imong sina maniwang. Abi ninyo, storyaman lang na. Pero kung inyo nang tagaan o pagtagad, daghang Kristohanon ni tambok ang yawa sa iyong panimalay. Kaya nga naman, pagmata sa buntag, di man lang gani ka mo papasalamat sa Ginoo. Ang inyong ginimo, yaw-yaw na sa mga kabataan. Tama ko, tama ko. No choice. Ako nakita, ako bilaw ang kanta, tungkol ko niya. Hello! Amen. You use your time thinking God. Babae ng mga bata, malit na. Hindi pa naman sila. Kasi ka mo, palit ko yung bata niyo, gusto ko na ako itong doon niya. What I mean, you must to value first your relationship with God. Amen. Kaya bisa mag-absin ang bata mo kung nag-ino, magpakamayo, sinamabreak talaga. Puna. Na ako sa absinot, nagpunti ka ron. Hindi kundi ako pusin eh. Pagkatapos. What I mean, bisag ano pa ka, kamaslita na, baka palit-balit sa bata na. Pero kung di mo unahon ng Diyos, ay nakabata na, magdako na, kung lima na sa inyo. Panimalay natin. You should, mga parents, mga ginikanan, tatay, you should be the first na mag-stand gate sa relationship sa Ginoo. Hindi kayo palin-palin kayo mo. Mag-Thanksgiving, ganun, masiling niya. De, tay, tingin mo sa mga, ano oferta ka ron sa Ginoo? Aw! Tato, dakpatong manok, siguro. Yawa kayo mo ito yung oferta. Tatay ka, hindi ka mo sila, mga siguro, yung manok, yung mga sikiton. Hindi mo yung offer mo sa Ginoo, dapat tong the best. Praise God. Amen! Kining siya ang grateful kayo ni. Wala ikasang matiti. Siniway kalipay ang Diyos. Oh, kita everyday, kita ginabes ang Ginoo. Wala kay kalipay ang Diyos sa aton. Kaya naman, bisa na mag-return, Lord, thank you. Mayaling hindi ako ang Diyos. Kaya kung ako ang Diyos, kada isa sa inyo, sa paunta mo sa todo, mga hapok na nahungin mo ba? Naunta. Pero hindi man sila nga muna, kaya ako mamay, ako lamang. Pero sabihin nyo, gina-learn natin nga, first of all, praise God, naghahanta sa pagpasalamat ng Diyos. Amo na gina-learn natin, bisan pa sa 10 meters. Sino mo gaya na, di ko ganahan sa tao na muhatag pagkauman, di mo nakabalong magpasalamat. Pero kung ang tao na di mapasalamat na una ka na sunod na po, dungagan po to. Mao po na ang Diyos kung mapasalamaton ka, kanang nasa imo ka nun, dungagan na sa Ginoo! Patingala ka ng simbado, puno na kayo. Kaya naman mga miyembro, pasalamaton. Kung miyembro ganing ipusimpo sa sigad, na sige lang bukod. Akin eh, ayaw na sundka. Wala kang kalipay, Ginoo na. Bain na, kaya mo na gusto niya. Pero kita, hinay mo katapat. Pero ako, sige, pero ako, gusto ko bigyan. Makalipay ang Ginoo. At least, kabalo ko mo magilunggo. Okay? Wala ko na yung lunggo pa ang speaker ito. Pero kabalo ko baga, enjoy ko si lunggo ba kay, kanang, ako, gusto ko pala malipayon ba, hindi ko gusto sa ruan. Kay dalitak kita kay Lord sila. Okay? So that is number 1. Dapat magkaroon kita sa ginaiya na thankful. Grateful. In all aspects atong kinabuhi. Ang ibandali. Ang butang kay naman meron ko nakita nga. Kunti reklamo niya ba sa iyang itsura.
Sige nga ano, mag-Lord, gitagaan ko ko lang uning itsura. Sige yan, nangakong ilong, mulang palwa. Pagka Domingo, wali, pastor, may son, masalamatan at itong Ginoo, nabisa ng ilong ni mulang palwa. Kung dito ba? At least tunay buho. Kaya kung ay nabuho, hindi ka ginawa. Masalamatan na ito ng Ginoo, bisa ng ilong na ito mulang palwa, at least dili baliktad. Kaya inig ulan, malumos ka. Ingon mo din niya, salamat sa Ginoo, may suon kang inyong ilong. Dinig ibutang sa Ginoo. Dinig yun doon sa baba o sa mata. Wa ibutang sa Ginoo ang imong ilong dapin sa lubot. Kay kada utot imo sinbot. Es kang maayong Diyos. Pasalamatan mo ng Ginoo. Bisan wala ka na buhok. Hallelujah! Kay maunay, di gastog shampoo. Budget. Hallelujah! Di ba? Naganda pasalamatan sa Ginoo. Amen. Salamati ang Diyos, lumundat ang mata. Ano man? Pagkagabi, hindi kinalang sa slide. Yes, ka. Labas ito lang, pasalamati ang Diyos, kasi gula ka na yung ipon. Amen! Tao ba? Cuma lang ipon. Pero man, yes ka, di ka tupot-face. Dalawa, kailangan akong example, tuna joy, mga rason, nga di ka iso makaingon, nga di ko papasalamat sa Ginoo kay ingani ko. Sa Thanksgiving, nagay mo ingon, pastor, di ko mo attend kay wa ako'y amot. Ingon ako, may panik lang pakita sa akon. Iway ko nagsilindri nga way amot, di mo attend. Siling ko, attend! Sa sunod, amot ka! Hindi kayo, balo ka. Kuprang ka kaya sa simbahan. Ating! Mahuya kayo mo. Damot kasi kimbay na tayo, may nag-amot na. Ating ka! Pero sa sunod, amot ka! Amen! Amen. Kaya naman, di man na pwede. Kaya di ka dilig yun ka, makaingon nga, di ka makaamot. Kaya ang tao ginapanalingan sa Ginoo. Muamot nila. Amen. So, ako na. Number 1. Number 2. Kinahanglan, we should learn to give the best to God. Sa pagpasalamat sa Ginoo, inyo hindi butang sa inyo huna, dapat the best i-offer ko sa Diyos. Bisag dili Thanksgiving, panahon sa Domingo, dapat the best i-offer ko sa Diyos. Amen. Na ay panahon ko Domingo, pasayloa po ninyo, okay? Sulti ko bidli, Domingo, murang ordinaryo na sa ato ng simbahan naman. Mas short lang, mas nilias lang. Pero kung alto galing sa mga meeting sa eskwelahan, meeting sa mga, kung saan pa ng mga meetings din ha, meeting sa mga bungol, meeting sa mga buta, basta sa mga meeting o sa mga tuan, nakapurma. Ato sa disco, nakapurma, pero ito simbahan, ordinaryo, di kayo. Dapat usbon mo na ang imo mga kinainan. Ato ka simbahan, the best ay mo isukso. The best na sapatos. Mara makita mo kami mga pastor, nakapurma, gila. Amen? Di na tao na kwarta. Sinaw ang sapatos, sinaw ang pantalon, sinaw ang sumina, sinaw ang antang, sinaw ang pulsa. Praise God. The best. Kaya naman worship ta sa Ginoo. May mga iba na gusto nga, siguro, baguhan pa sa way na ito, pero anyway, i-learn na ninyo. Tingog tayo, hatag sa Diyos. Muna ka na yung nadagan kayo komento sa mga dati na kumakauban, na-comedy. Wala ko yung nalawag ng kape, pero I just want to observe. Na-observe ko din sa many times. Kasi mahal nila, namin kayo mag-encourage sa mga guro. Ay, son! Dapat, ingani ta, maghihatagon ta, about giving. Dasigon ta. Pag-abot dito sa among conference, may mga sabihin sa mga pastor, daghan kayo mga pastor, na unaton sa katapos sa praise worship, saka mo aton sa susunod. O niya, may mga leader dito, mga okay, mahatag-tag-tag sa offering. Di mo hatag.
Siling ko mo, wali niya mamimuro nila. Di po mga tagay, mga kaso, dalong paglik. Siling ko dapat, ang mga leader, kita'y una o kita, kung sa'yo ako nasugtos kung pito. Halimbawa, nagwali ta about pagkamatarong, nga ikaw rin katarong. Hiwi ka! Aksa ba na kung sunod? Sa imo kaya kung hiwi. Wali ka about paghatag, ikaw lang agahatag, dalok ka. Kapanos ang imo sundan sa rin. Now, this principles nakita ko, nindot kayo, si David, sa 1 Chronicles chapter 21, verse 18 to 26, story ni David na iso. Katawa tayo nagsuffer ng Israel sa grabing kamatay just because sa paghimo ng kanatang pag-census ni David sa mga population sa mga Israel na aking yung Diyos. Kaya murag ang si David murag pinapangita niya kung sino ang kampi sa iya. Ang aking yung Diyos kaya murag sa isalig sa Ginoo ba. Kaya murag nitiguro na ba ng politikano ba. Kinsay kampi sa ako. Kinsa basikon madagdag ko sa tulo ko. So siguroon ko sino kampi sa ako. Naging mo sa census ng aking ang Diyos sa iya. Dunay kamatay na itabo. Para mo stop ang kamatay, imong sa Ginoo kinahanglan ka nga maghimo kag halaran o mag-offer ka. So, iadto si David bisan pa sa area ni Arauna. Pagabot niya, isugat ni Arauna. Unya, ingon niya Arauna ka David, mahal nga rin sa may ako ikadalit ka rin mo. Sino pangita ako area, numuan na ko. Palito na ko nga area kay mo na kong altar niya maghimo kong halal. Offering. Offer po sa Ginoo. Sige ni Arauna siya. Wala problema malnari siya. May ari ko malura din eh. Tapos may anak pagit ko may paaman sa imong mga hayop. Pati mga kahoy ang gamit ko nimo. Tanan na pakis naman. Sige nga, tinitanan mahal na hari. Hatag ko libre. It sounds good. Nga naman. Halos mga pastor, hilig libre. Diba? Ano yung mga television, hilig libre. Kasi tayo mahilig mga libre. Amen. Amen! Amen. Amen! Amen. Kung yung tingong television, puyan niyo ko. Dagan mga pastor niya. Mag-rely ang truly sa libre. Pero sunapin. Sila nga, no! I insist! Sila nga, dili ko musugot. Paliton ko sa saktong kantidad kinang imong luda. Okay, this is the principle of David. Sila nga, because I will not offer anything to the Lord that cost me nothing. Diri ko nag-believe sa kay David. Believe naman nadaan sa kay isong ni David. How he takes leadership sa Israel. Ikamit na isakto sa Ginoo. In fact, so para bang karong mga panahon, mura lang kung sa basketball player pa, mura si Michael Jordan. Anong usapter ko sa kalibutan, idol. Ay arak gani ko ngalan. Ipangalan ko sa akong motor na si David. Ito isak ka na si Chris, ginadok siya. Si David kung pangalan na to. Praise God. Imo ni David, I will not offer anything to the Lord that cost me nothing. Sila nga, dili ko mo hatag. Dili ko mo offer sa Ginoo. Sang butang mo wala sang bili. Wala sang kanang tempo na basa ng pastor kanabang wala sang kaya tabo na kanabang kabukat. Kanang do easy lang. Sila nga pinsan, dili ko gusto mo offer sa Ginoo nga walay bili sa akon. Gusto mo ni David nga mo offer sa Ginoo. Kada bang mura bang something na pilasan siya ba? Nga doon na yoy, kada bang something na ba tagan niya, kada bang kabukaton sa paghimo niya na. Kaya gusto ni David na mo offer sa Ginoo nga adunay bili sa tubangan sa Diyos. This is the principle that we should learn to give the best to God. Buhatag ta sa Ginoo, dili ka tong mga nagasiburo.
Mo-open ta sa Diyos. Dili itong pinaka-next. Naadiri uban. Praise God. Wala problema na, kaya naman. Ay, problema na, pastor. Alam mo tan, pastor, wala problema na. Hatag kong 5 men. Hatag kong 10 men. Para sa bulok ko sa simbahan. Pero kung tanaw na hindi mo, ang 10 mil di ay, hallelujah, tungaw lang di ay sa inyong income. Abi ninyo, nakanta po, kulay nagsimba sa amon, na, dato magit, kita rin sa Arnold ni, tagaan pa sa galing bugas, nagpa-impress, tagaan niya bukong luti, para kurto ko ng simbahan. Okay? Hatag sa simbahan, ipa-impress din kami, hatag simbahan, nag-retire sa 3.8 million ang iyang nalawa. Dati na sa Kristuhano, dati po na Bible School student sa ECOP. Karon, nagiging assistant director sa province, sa DE. So, hindi ko lang i-mention ang pangalan, kaya basi kung report ko rito, marites, daan mo. Hindi ka lang, simba sa amo dito, giginaan sa sang, kaya pa nakita niyang buhi kayo ng ministry. Kita, anak ko na tuminay mo. Praise God. So, may amo siya, tag siya, para improve sa simbahan. Wow. Isa katlaw na isuon, na-notice na ko na iyang intensyon, dili para na mag-serve sa Ginoo, kundi para na i-boast niya ang iyang pagbulingon. Eh dito na napansin na ko, murag gusto na nila na bisag ang sistema sa simbahan, gusto nila na musulod ko sa ila. Hindi naman mayo. Tapos, dito na ko na-notice, later on, pina-prove din ako, kaya pag wali o tayo sa offering, pagkaso Domingo, huwag na nagsimba. Kaya nga naman, dili na ilan na use na muhatag og the best Ginoo. Kaya tanaw ni mo maigsoon, bisan mag-birthday na sila, wala doy para sa aton na mag-celebrate ba, mag-iyaw ba, ako niya, invite na mga silihan. Wala. Tanaw mo yung walay ko, tingin naman, hindi ko pala dito sa kinar, pero may no, kayo may friends ka naman. Lagi, ang problema, kay gusto nila na sila ang daygon, sila ang kanunay ilhon sa mga tao. Gusto ko, halos pa lang lingon nga nun, di nyo po. Pero dili na maong gusto sa Ginoo. Ang gusto sa Diyos, sa atong pagkakristuhanon, ilhon na ton the best yan. Agad na sang the best. Bisa sa simple mong ginabuhi, kung sa ka man karon, pero kung ang imong prinsipyo na nabutang mo na sa ginatawag na kanang pangingana ang prinsipyo you must to give the best to God, I think makita na bisan pa sa ordinaryo ng mga adlaw sa itong ginabuhi. Kung makita nimo bisan Sunday, makita mo sa mga Kristohanon, the best yun ang Ginoo, the way sila na nag-act, umpisan sa pagpamisti. Amen. Di man ta stricto. Kaya sa iba na dapat nakadress ang babae, ang lalaki, nakaporma, nakaluski. Pero dapat, siyempre, the best na natulog Ginoo. Nindot kita na ng mga babae na nakadress. Amen. So, pipikain mo matapad yung nakadress, wow, ina sa congratulations. Congratulations. Na mga wala nakadress, better last next time. Amen. Hallelujah. The best eh. Tapos giving nyo karon, the best ba yata nyo sa Ginoo, mga sasali nyo? Rock of salvation. Rock of salvation. Rock of salvation. Hoy. The best ba yung yatag sa Ginoo? Pero aking gumawa. Mangkot mo kuya. Amen. Wow. Nindot kayo madunggan. At least, pasok Thanksgiving, pasudyo. Expect nimo. About Thanksgiving, gili pa rin ako. Nanuman, mag-learn naman sila na the best yatag sa Ginoo. Hallelujah! Tungo galing ko nga. Yan ako, Lord. Mabot kinang adlaw. Mabot ang adlaw. Doon na yung membro na mupalit o sakinan para sa iyang pastor. Amen. Hallelujah! Amen. Amen! Ang rock of salvation. Kung mutuo mo sa ako, bayon man. Kung hindi, bayon ka po. Hallelujah! Mutuo mo by God's grace
Ibutang ninyo ini, the best yatag sa Ginoo. Kung may pagkakataon kami padalanginan ka, palitin yung pastor ninyo sa kanan. Amen. Amen. Kung wala pa, hindi pa makaya, bakli alay bike. Nanay sita. Kung may bike na siya, bakli motor. Biskan Rosie lang. Kaya ang Rosie sa kabukiran. Hallelujah. Murang mga lampinig tinggaghana. Amen. Sudok na kayo motor. Nana. Nana naman di ay. Opo rin sila. Kaya kung wala, yata na po itong ako motor na sa cancer Christmas. Imo na ko, pag naay pastor, magpasahin ko sa kuay, siwan ang motor. Why, natubag? Di ba eh? Bitaw. May magpasahin ko sa akon. Ako bahala. Pero siya kawawa. Anyway, hindi mo na kaya mga buko, pero tinood lang, nang nanggigoong. Siguro mga pastor na ka ng buyin mo kung dami pinino pa, pero dapat ito ministry dito. Hindi sa problema kay buyon naman, kaya mga mga buyon. Namatay uma dito, namatay mga akuan, namatay balay, may balay silingan dito. O kung naapoy ginala ng asawa, na lalaki ng pastor, naapoy balo dito. Okay. So, learn to give the best to God. Amen. Ginatunan na ginatunan hatag. Ginatunan the best. Kaya kung di na ito nitunan, ano ba eh? Useless na atong karoon gigil ng balang. Eh, naman ako Number 3. Learn to give sacrifices to God. Kapag magkita nga, ang ministry, it involves sacrifices. Amen. Say, konbensyonan ka. Dili ba ya ingon nga ang pastor niyo say mo na binakasuno niya sa kirk say nga ang experience sa ministry. Kay ang mga membro nagsalig sila na kung asawa maestra, dako ang sweldo. 35 kay teacher 3. Inya si pastor may uma. Si pastor may amo sini. Mga membro, di na mapunahon na nga, okay na sa pastor. Ang ilang unahuna, may pa sila makakuha sa pastor kaysa sila makahatag. Kung tatinuod lang, sa ministry, before naabot na sa pastor, na yung anas na karon, doon na sila gisakripisyo. May sakripisyo sila. Tanaw nyo si Arnold karon. Praise God. Na-appreciate mo yung kinabuhi. Amen. Hallelujah. Oh, bibigyan siya. Amen. Tanong. Si Arnold? Yes, kuya may sa una, nag-tricycle na. Kaya nagmay pa mga anak. Tudlo sa buntal paggabi, tudlay mo tricycle. Tudlo sa Bible School. Mga niya, sabi mo, hindi na, ganyan, sabi mo. Diha sa may plaza, kung gusto mo lang gid nga manguwag, tanuon mo ka ng table exam, kagaya kayo mo parada o nakaputi na, panyo pa. Amot ka sa buntal, ulo mo bisag asa. Yung na ko siya, may sislot, wala ka na wala. Loyalty, ganyan na kayo mga. Itong time na nga siya katula sa may ubal, Loy! Kita lang ginakaputinun ba yun yung si Ranong? Pero wala ako nagkwanoy. Sinuloy ko dito, kaya wala siya nung tagka na nito mga lumaliya ka ng anak ba? Ako'y ka, tinuod ko di ay, alas 2 kagahon, nainagyan ka agulong ko sa mga kalimunan. Ibonesin ko, abo, hindi ko ito sa sila nun. Tamo gani, biktima. Nga naman, kaiban sila na may isang disakripisyo nila ang ilang dungog para makatapos pa isyo nila. Luoy no? Luoy kayo no? Ang anak ganyan pinabuhi. Sabi nyo sa ministry, daghan yung sakripisyo ang pastor. Para lang na ma-put up ang ministry. Labining pwede rin pasudyo, ang paglugi ko.
Nagkano hindi sakripisyo. Sakripisyo sa oras, sakripisyo sa imong kwarta, painiring mo gastugid ka. Ikaw mismo nga pastor, kabalo ni mga pastor, ano naman? Yung mga pastor sa ABC. Ha? Ano ito sa itong terms pastor sa ABC? Basta pastor sa ABC, ha? Alegre? Madiskarte. Muna ang slogan na ito. Mga pastor sa ABC, madiskarte. Ano man? Mudikas, diskarte, tricycle. Kaya kabalo man siya, di kabuhay sa ministry, pero tanaw ninyo. Tanawa, kaya wala, nag-give up. Tanawa ang ministry sa buhayan. Tanawa ang ministry sa karpon, karon. Praise God, kawali ko sa karpon. Hallelujah. Irkusan. Hallelujah. Kamo, rock of salvation. Kung gusto nyo nga mag-inyo ng building, dapat tunay mo sakripisyo. Amen. Bakit kung wala nyo po kasi seryoso, kaya di ko gusto sini. Hindi kita gluti. Ano ba? Gusto nyo ba din? Hindi. Kaya ang puwanta ka ron. Duwais na di sabat. Mangita may gluti. Ano sila? Sige. Hindi ko gusto sini. Sabi mo kung gusto sini. Kaya kasi ako di mga gusto kayo lipat. Kaya kasi di ko maliptan ko kasi yung tanay. Oo. Enjoy lang kita, mga ison. Now, balik ka. Learn to give sacrifices to God. Example. Sa 1 Kings chapter 17, verse 10 to 16. Aray ha. Challenge kayo si ba na story ni Elijah. Si Elijah, gingan sa Ginoo siya, kadto ka sa saripat. Lugar sa saripat. Sila nga may widow dito. Siya nga, amo itong gamiton ko magpakaon. Pagkabot ka dito, nakita niyong widow kapag pangamoy sa gate, sa saripat. Gingnan niyang widow, sila niya, pwede ba ko? Siguro ano ang term niya, ma'am? O sabi na, baka nga yung tubig. So, kitagaan yung tubig. Kuya mo rin alagad sa Ginoo nga yung tubig. Hindi pa kapinan pa o pagkaon. Pwede ba ko magpayo sa pan? Pagkaon? Sabat, tingin ang babae. Kaya na tubig, wak kasi nagtubag. Pero pagkapot sa pan, ito pa tingin ang babae. Sir, malo ko mabuhi ang Diyos na imong ginalagaran. Kung sila nga, sir, inilit ng ron, sila niya, ang unod na sa among butangan o arena, isa lang ito kalutuan. Ang mantika, isa lang po kalutuan. Unya, amo itong lutuon ng pagkahuman, kaunon o bulat na lang sa matayon. Samtang nabasa ko, nga nung lutuon mo man ito, hindi na magulat mo sa matayon. Kung hindi na lutuon na parang nalila ka matayon. Siya lutuon na mo ito, pagkahuman, ulatan sa among kamatayon. Mauno sa'yo, sa'yo na yung mga time special po simbahan sa lingko. Last lang ginamo niya tingon pagkahuman ni maulat na lang mi sa among kamatayon. Tuloy mo yung dalang bugas para sa akong bugas. Salamat sa Ginoo, sa tandok. Kaya lang, sa'yo joke ko ba? Last na lang ginamong bugas. Pagkahuman ni ulat na lang mi, makita ni Lord. Kaya yung pagkaw, dalang bugas. Pastoro, bugas. Bati-bati ko man tuwi mo. May nadalas, bati-bati. Kaya kung hindi man puti-pati, maputi, mata mo. Kaya iban, dugulgit, dalok. Kaya ano na lang pati-pati? Maigit na batian. Napabungol-bungol, di mo tapungol. Kung nindot kini ang wali, may amin-amin kung sa paghatag. May ipos. Balaga na karon. Okay. So, saling nga, ilutuan na. Ihatag sa akon. O hindi siya ilungguha. Hindi ito ilungguha. Pero ikaw mo lang siya. Lutuan na. First sa akon. Kaya sila niya, pagkahuman, pull on sa Ginoo ang panundanan sa imong harina o sa imong owen. Tuon man, with faith, praise God, may sakripisyo ang babae. Bisan ilaw takto kaunon, gi-sacrifice! Sa inay tabo, milagro na hitabo. Kung kaisa, ang Kristohanon, alanganin mo sakripisyo kay isip na na'y obligon niya. Kaysa sa pastor niya.
Bahala ka sa pastor bra. Mga itatay pastor mo matay siya eh. Kaluoy man. Kaluoy man. Pero kung yung sacrifices, mo yan ka Lord, last na lang hindi. Tika Lord ko pauntani. Last na lang untani. Pamilite ko na untani. Tagpuli kay pastor, kay basi ko. Wala. May gikinahanglan siya. Basi ko kinalagatas ang bata niya. Kinahanglan o tampal. Ano ba yung nagsuon nga? May conviction ang Diyos niya pag yun inimuon. Wala tayo mo kabalo, makakasave nito kinabuhi. Pag na conviction ng Diyos, himuon yun. Kaya ganuman, kana siya, doon na joy purpose ang Ginoo. Maybe can save life. Miracles happen. Why? Because may sacrifice. Di ko na-understand. Sa kadugayon ako sa ministry, pag di kagalit mo sakripisyo sa Ginoo, di gyud ka makaani. Wa gyud kay makita nga maani kung walay sakripisyo. Tinuod lang, Amen. kining atong pagpangalaga sa Ginoo at sometimes nagkinahanglan og first step na to. Kita'y una mong tika. Kaya once ka una ta mong tika matali sa Ginoo, nga naman ang Diyos manggod. Siya ang model, siya ang kanabang Diyos nga hindi magpanupig. Once nga imo siyang i-challenge pinagi sa pagsakripisyo, pinagi sa paghatag, hindi siya magpanupig. Nga naman, kay siya ang model sa paghatag. Pag once ka maghatag ka, di na siya magpalupig, magpakilom lang na di niya kapag balikan. Kaya naman, di na siya magpalugi. Agan mo rin mo, ano mo rin mo. Ikaw lang ako. Latag ka 1,000, hindi mo, taga-anta ka o. 100,000, lupigan ko rin mo. Di, oy. Karoon, may wala po ka, hatag ko. 100,000 Lord. Yung wala po na ginawa, taga-anta ka 1 million, lupigan ko rin mo. Sige, patasipa. Lord, batag ko 1 million. Sige, taga-anta ka 10 million, lupigan pa ko rin mo. Nga na ang Diyos. Dili ang Diyos. Mo response of challenge kung wala ka sa ginahimo o pagtuo sa iya. Amen. Halimbawa karon, simbahan mo kinahanglan sa somebody to help. Nga wala nagsakripisyo, kaya alanganin lagi kay sa maging Lord. Tudluan ta ka, hambalan ta ka. Walay mga butang nga isakripisyo mo sa Ginoo, thank you lang. Everything balik ka na sa Diyos. Dili lang inakabagay. Ano man, package ko ng Ginoo balik. Amen. That is what our experience. Grabe sa sakripisyo mo ni Stricket mo. Nisura yun ang asawa di pastura. Nakaingon ko, Lord! Sometime, nakaingon ko siling kung may pangasawa kong pastura ba? Pero sige lang kay kasi masuko at mga sumbong anak nito. Ay, anak ko to. Hallelujah. Tinuod lang sa first ministry ng isura yun. Kaya naman, ang imong focus dito sa membro, pati sa amo, tuloy. Hindi lang nang-lista na kinaboy sa pastor eh. Although yung people's lab, to the extent, kinaboy sa pastor, isot ka eh. May mga timing song, gikan ko, coordinator ko sa youth, sa small district. 3 ka-adlaw, mag-youth rally, ako ang kapasalitan. Pag-uli ko sa balay, wala pa kami anak. Pag-uli ko sa balay, saan niya ko bag? Oh, dito ka lang star. Uli-uli ka ba? Say, magpuligi ko ministry sa mga membro. Tapos, pag-uli ko sa balay, pusmudan niya ko. Kanang, kuhan siya ba? Magpuligi sa ati ba? Di ay kay na ay mga tanda yung nagpapanising. Oo. Kaya ang bugma may samot. Di mo ako lagi anak. Paspasan na unta. Yes. Pero ano ni Mason? Grabe yung sakripisyo. To the extent nga, may time get hindi lang kayo isa lang. Many times, ningon ko sa inyo, Lord, mo quit, lakas mo ministry, undang na ko, Lord. Sige ka po yan, Ginoo. Nakapay na tubangon sa mga batasan sa mga membro. 50 ka bilog membro, 50 ka bilog batasan sa mga tubangon. Kaya lahat pa ng mga batasan. Kaya ano man, may batasan nga murag punggoy, may batasan nga murag klase ba kayo? Pero,
Praise God. Nakita ko sa akong mga leader, wa sila undang. That's why muna ko. Uyak ba na? Nga ang mga pastor, yung mga tigulang na wa ko undang, kaluyong gani, nga halos, lagi kaluyong nga. Wa, manginundang nga. Patay ka na sa wa, manginundang. Nakita, praise God, mo na nakapag-challenge. Labi na dito mga pangitabo, na Pastor Puto, namatay ang anak, wala undang sa ministry. Sabi Sir Chris, ito mo si Amor na your struggle today is, tingnan ni Sir Amor, your struggle today is your testimony to mo. Kitang mo din po at kanan. Grabe yung sakripisyo. Yung sakripisyo mo to the extent. Kabalo ka mo sa problema na akong dito, may isa kong disciple ng pastor, nag-review sa ako to the extent na nagpuyat, nagpusil. Na naman, kaya gitrenta akong ginabuhi, grabe. Gikan 2015, 2016, to 18. Ang 2022 mas antos sakripisyo. Ano man, hindi ka masakripisyo sa tanan ni ginahimo. Hindi maayo sa imo nagabalik. Sakitan ka lanay maginahimo. Gamito ng alam sa pastor. Wala ginasisi ako kay ako kanatan ng turting ngayon sa pastor. Kung extend ng buyat mong pusil. Nga naman, may mga tayo una-una na ako na yung pusil ng taon na para matapos ng tanan. Lingkod-lingkod dito sa may kilid sa kasada. Hindi mo na ako, napalami ko silon. Grabe. Misiwan ko niyo ang 45. Misiwan ko doon ka magasin, may banak siya ako bisan. Muna ko, sa doon ka magasin, hindi ka kaigos ni. Nagpailing ko may soon. Kasi na ko, ikong pinamulo. Grabe niyong Diyos sa istorya. Siguro sa Ginoo, ayaw ibutang sa imong kamot. Ang balakot, inabuhi, kaya may right time ko para sa iyo. Mas mapailugon. Ilak ko sa Ginoo. Lord, kanusa pa man mo Ginoo kuha ng tawahan. 2022 finally ikuha sa Diyos. Iwa din sa nabag. Sa itabo sa iya, morning, alas 5, ibubot siya o kanang pin sa iyang praise God. Ang birador. Huwag kasi planong buyon, gano'n naman, buwa ka, pistula ang imitin. Nasa 2:45, nasa wala 357. Kaya po, musara lang 45, 357. Pagbuntag siya, may buntag, pagbalikit, PAM! Ikot sa ulo, wasak sa likod. Pagtumba, hulog sa Facebook, PAM! Nakasing wasak. Di kaon ang utok, kumatilapin. Namatay. Wa ko kabati, wa ko kasabot sa mga ibati, mura ko mutombo o mura mo hila. Lipay ko kay finally na patay. Yung nasubo ko tungod kay naruan. Lagi ginabuhi na nakalas. Nasupos ko unta. Dili anak ang plano sa Ginoo. Pero ang kaisa, sometimes tunay wow ng Diyos sa sakripisyo kinabuhi para na makita bisan pa ang iyang milagro, ang iyang buluhaton mo padayon. Amen? Sometimes akong ginabuhi, na yung masakripisyo tungkol kay ang Diyos na kay balong. Nanindot ang iyang plano sa kinabuhi. Last! Salamat. Arina, medyo seatbelt kumay ha. Ay medyo mani. Kapat, we should learn to give our tithes and offering. Pagpasalamat sa Ginoo, di masiro yung taon. Ang Kristohanon, mutuon yun sa paghatag bisan pa sa atong ikanapulo o sa atong offering. Amen. Why? Even it is commanded by God. Naman yung mga grupo nga sige insist, nga wala na ang tithes pastor sa New Testament. Kung sa man ng Old Testament, di na part sa Bible. Di na natin ang lison, but we should respect. Kung unsay gitudlo ni anang simbahana, unsay gitudlo o doktrina ni anang simbahana, sa inyo kung di na nabagay, hilom na lang mo, ito lang ninyo na ko na. So, Diyo, yung tudlo kag tayo sa offering. Very good. Ako yung uban, pastor, sampol ko sa inyo. Yung uban yung pastor. Yung ko siya, sa bukid man siya, pastor, pila na imong income na simbahan sa inyo? 1.5. 1.5? Domingo?
Dili. Bulan? Dili. Saman? Tuig. 1.5 ang iyang income sa isa ka tuig. They're surprised ko ba? Hingon mo siya, kaya di kulang na siya ba? Hingon mo siya, pastor. Wa din mo tudloy ang imong mga sa paghatag. Siya mauna magbubo pastor, kay ako magbubo pamilya. Attendance sila 100 kabilo. Ang ilang simbahan, 14 by 30. Paano sa naigo? O niya ang ilang income sa katuig 1.5. Di ko na po, kung di mo tudluan ang imong membro mo sa paghatag, sama rin tudluan mo sa may sa tubo. Tuon man, ginigamit mo siya dapat tudluan mo pastor. Mauna mo ko pastor, kaya ako maparinti. Dili! Kaya sa mo, dapat kanina kay tudluan mo kay parinti mo, gusto ka ni parinti mo, mag-great! Amot lang, kaya nagbalik ko dito, amo man lang yapon. Simbahan nila, amo lang yapon. Nag-improve lang gamay. Wow! Yung una ko, this so cute. Malakay written, may itang naton, the principles of God, malakay written, that ang ikanapulo sa akong balay aron nga adunay makaon didto. Og testingin niyo ako kung dili ba ako ablihan bisan pa ang gamaan sa kalibutan. Dunay duha ka translation gigamit nila. Kini ginatawag nga windows of heaven sa I think puro sa pana sa King James. Unya sa NIV sabi na translation floodgates. Di man mas pabor gamiton windows or floodgates. Understanding ko sa floodgates, kada bang dunay kana sa mga dam, di ba? Dagko. Dunay na yung kinabutang di na ang floodgates. Kaya just for in case ka magsumpla ang tubig, ina ng ablihan. Muna kung makita mo sa Bulacan, nagabaha kapag ablihan ng floodgates, kada bang grabe pag-flow isang masa ng tubig. Susunod ko, windows of heaven or floodgates, pareha na magyapon, pero mas kwanta sa translation nga floodgates. Kaya more grabe yun pa, nagbaha yun ba? Ang panalangin. May isa, timani. Our tithes is not only to open the floodgates, but it is also the protection sa atong ginabuhi. Verse 11 ng tawa, and I will prevent the devourer. Sa man ang mabalatian, devourer na. O sa man ang mga devourer, mga timbalas, mga daga, sa kung mangumuma ka, gipiste mo giilaga, devourer, dagan. Sila sa Ginoo, I will prevent the devourer. Hindi ko magdugay din pero kung ako mo encourage sa isa ka tinuod nga nahitabo sa ministry during dito pa ko sa second ministry ko sa may Tikupin. Muna na itabo. Na-assign ko sa Malatan 2004. Doon ay membro din nga, nga doon ay nakatrabaho sa USM, isa siya ka-professor. So siya ang in charge sa tarang project sa USM na sa Abas. Of course, Natawalales nga, siyempre, professor siya. Ay, yung sweldo is takes 40,000 a month. Doon na sa Rabiran, 10 hectares. Kabalo ko ba po sa at the year of 2008-2009, ilang Rabir? Up to 2010, nag-abot ang Rabir of 90 to 100 per kilo. Ang 10 hectares, kaya niya makuha kada bulan, pinakalubo 5,000 kilos. Times 100. Kung tutalin nyo, pila ang bulan? 500,000. Kulang-kulang 500,000. Plus na sweldo ng 40,000. Pa-add mga resources. Hindi ko makuya sa inyo masilin na ang pastor may bugas. Domingo ko rin 150. 50 pesos. Wala ko ito gimain. Kasi siyempre, ako, young pastor, wala ko na-motivate na inanan. Padayon ko. After 3 years, ni-retire. He's about to receive 2.8 million. Yun niya sa ako, usapang lalaki, pastor, tabang ko ang po. Nga mahatag na ako ng retirement fee. Kaya hatag na po ng 10%. Lipay kayo ko, sangko sa ko kalipay. Nag-ihap ako sa piso, wala ka na buto. Yung una ko, 2.8, yung una ko ay mga more or less mga 200.
80,000. Makapalit na ko o sakin. Makapalit na ko o kamusini. Wala ko. Di na ko mangatag. Wala. Wow. Ingo mo kay Mrs. Nakapot naman siguro, hay? Nga naman? Hindi ko gano'n ako nga na. Naanay nagpalinding. Sa bulan bitaw sa mas tapos sa kapalit kasi kanang nadaan di pa mo. Ako dili siguro ba? Ini Mrs. niya. Siguro wala lagi. So ay kanang expectation no. Lain kay ibati mo. Ngayon mo pa sa asa mo kundi wala ko maghatag ay mo sulti-sulti at kung lagi atag. Katilaw ko mo sa ginawa mo na tabo. Karon ulat-ulat ko, sige ko base sa Thanksgiving. Excited ako Thanksgiving. Pag buman Thanksgiving, ang offering sa Thanksgiving, 2,800. Kuway, di ba? Wala, bili. Naglaon-laon pa ko ba sa December? Pasko. Hallelujah. May isuon, nag-agi ng pila ka bulan, nakto dito ka istorya, na hulog sa timso ang gisaad sa Ginoo. Ako gidawat ra nako bisag sakit sa akong loob. Hallelujah, gigisaaran mo may ulat lang ta. Gisaaran mo ko sakit sa akong sikasig. Pero wala nga leksyon lagi kita mga pastor, ayon ang laom lang gitaon. Kanay sa inyo dra kay naman na itulog yun ang saad gihimo aron pakyason. Karon, nitabo. Ingani. After 1 year na stroke ang asawa. Pag stroke sa asawa, gituyo ko siguro ulat na matay. Ni gastos lang 1.2 million patay pa. Tinawag na, after 1 year lang. Naningil na ng Diyos. Wa pa rin natapos, naningil ng Diyos. After 1 year, gidiagnose na po ng lalaki, prostate cancer, stage 2. After 2 years, isaka o stage 4. Pag stage 4, promote na siya. Na-promote ang prostate. Nahimo na siya cancer of the bones. Kaya nagsastay sa iya nga bukog. 2010, double-ridden na siya. Alin, March hangtod October. May suon, according sa doktor, sa medical term, nga ang cancer of the bones may pinakasakit na batyagon na sakit sa tao sa kalibutan. Kaya di kumparar ina sa mga medical expert sama sa kasakit sa pagpanganak sa babae. Dito ko nakita ang cancer of the bones, di biday ka tiyaw-tiyawan. Walay minuto, way segundo, ganing nagulo ang tao sa kasakit. To the extent na ingon na lang siya, turukin mo more pain. Pinakataas na na siya na pain river na di ka nakabugtaw at kung mamatay ka. Turukin niyo ko, please! Kay kaagulo sa kasakit. Gikan January hangtod October. October 10 siya namatay. Praise God, salamat siguro pagkamatay. Nakasiguro, salamat. Salamat. Kaya namatay siya. Kaya wala na po nakita. Wala po yung buwan ka gabi. Kaya kami dito ko si Kampo na si Kumport. Kung extensive pamangkot si Ginoo sa may salat mo dahil gusto ang bro ko mga nagad mo sa kito na mo yung once again, no! Question me. Kaya ang Diyos ang talaga pray ko. Later on, kung man siya namatay, give-reveal si Ginoo sa ako. Ngayon ang iyong matapula mo. True report sa mga silingan ng mga pastor. Kaya wala ka ba makita? Lapad din ang lupa, ikaw wala kayong gas, wala kayong buwan. Because they are not faithful tayo to you. May son, tutiyan na ka. May-ari man rin ko ng Kristohan nun. Ibig nag-enjoy ka sa imong sweldo, ako kayong sweldo, wala kang alam sa Ginoo, wala tabo sa imo, di ba? Naging confident ka karon, ha? Wala ka naging tabo sa ako, okay naman. Okay. Enjoy ka karon. Pero sultihan na ka, aminaw. There will be times of tol ka sa Ginoo. Pag maningil na ang Diyos, bira ka na, makasiling. Magsisi ka. Isot ang Diyos kung maningil. That's why, i-include mo ni bisan pa sa pagtudlo. Bisan asa ko respect. Nga naman, importante. Ingon mo sa pulong siya, honor the Lord with your resources. Dapat kabalota, mo-honor sa Ginoo. Sa gihatag o padalangin sa ato. Kaya kung hindi ka kabalo, mo-honor sa Diyos. I welcome. Kanang testimony ko sa inyo, di matiyaw-tiyaw na. Nga naman, na-witness kung sa kadako, sa kantidad, na-receive nila kanabunan. Wala mo lang nila bibatik sa Diyos. I welcome. Sobra pa ang ilan na gasto
Kaya itong bawa na before namatay, ikasto kung sobrang milyon. Ang retirement niya 4.8, na prenda pa ang gumahan na 10 hectares. Dugay pa kayo naglukat. Pagkamatay niya, nag-away pa mga kabataan kay kung kinsa ang asa na portion na dapat tumauna kay bigado ang iba ng mga bata. Nag-away pa mga bata. Ang tod karon sige sa nag-conflict, ako gapon nga sumbag, bisa kita ko sa ila. This problem nag-ugat dito sa unfaithfulness ng ginikanan. Kung ka ba nga, ang imong pagka-unfaithfulness kung nag-guide na isip mong mga kabataan, antod sa next generation. Kanang pagkadalok sa tithes, kanang imong pagkadalok sa paghatag sa Ginoo, mo transfer na sa next generation. Gusto ba ka na imong mga kabataan magpapiling ng pobre sa kanimo? Kung pobre ka karon. Sa ako, I change that. I make an history. Hindi ko gusto nga mag-suffer ako mga kabataan. Ipakita ko sila, itudlo ko sila, you should give the portion of God. Kung wala mo ka pati sa kahit sa offering, bahala ka mo. Pero ang ABC, nag-practice ni. Amen. Gihimo ni sa atong leader. Gitudlo ni sa whole ABC. Kung di mo mo to, di maton ko, harap na sa inyo. Pero kung mutuo mo sa ako, blessing will overflow. The promise of God, I will open the floodgates. And I will prevent the devourer. Naidaghan mga Kristo, sigbalatihan mga kabataan, wala kang kita ko sa ikamuday na. Mas prepare pa na mabalik-balik, hatag sa hospital, bayad pila ka 1,000 dito. Kung na-realize mo ng unta na ang faithfulness sa paghatag, mo na makastop bisan pa sa first. Praise God. Surbad na tanan, kung prosper pa ang simbahan. Pag-prosper ang simbahan, kaymot ang sa Diyos. Pag kaymot ang sa Diyos ang simbahan, kini na simbahan, manganak pa, huwag na simbahan. Manganak! Manganak! So, ang challenge ko karon nga hapon, praise God, learn these things. Learn to be grateful. Learn to give the best sacrifices to God. Learn to give the best to God. And learn to give a tithe of praise. Dili ko magtapos, isang paso yung isang. Kung malinawag ko, kasi di na tamang kita. Kung sa mga tamang kita, ibilin ko rin ang pagdasin. Ihabit ni, dining upat, ito parumutuntan. Kaya di mo magsisi. Praise God. Amen. Hallelujah. Amen? Amen. Nalimpay ko, the last resort. Salam langil. Nakita ko, kung sa mission sila, pastor, number 1 sila sa sumasay. Ilang pastor. Kaya sa una, tanawang ko lang langil. Di ba, sir? No? Nakasinasagot. Hindi ko, ako to, ako gito. Gamit sa ko sa Diyos. Hindi naman pastor ko alin dito. So, salamat sa Diyos, to the extent niya, naminaw sila ka. Kaya mo po na ako gidala dito sa ila. Kubre ka ta, di ba ta maghatag sa Ginoo, kamo pinakakubre. Amen? Amen? Kung gusto ka nga magdato, gusto ka mag-prosper, gumawa ng mga bagay. Kaya tapos pagpaninom.